lokal. Karonaan na target di Communist Terrorist Group no CTG kada iti estudyante nang rona dagiti addan iti kolehiyo. Segon kan Regional Director Flor Melinda P. Ulet ti National Intelligence Coordinating Agency wenno nika diti Region 1 mapunpunteriya dagiti estudyante sumurot iti makakanigi da grupo gapo kada iti agduduma social issue asangsangwon iti pagilyan iti agdama. No pay kasta inbatad ni Ulet marigatan dagiti recruiter gapo tapatsyon na nga napagpigsapay laang dagiti programa ti gobyerno amang ipakaammo karay ti umili may naigiti nasaw abanaga. Inlawlawag na awanan dagiti mamati karakwada kas kuma karay ti tuition ti ubing kaputaadan dagiti libre tuition karay ti pampubliko a pagadalana. Di ba, ang unang-una nga sa kataga na sinasabi nila sa mga prospective recruits nila is mayaman ang Pilipinas pero naghihirap ang mamamayang Pilipino, no? Pero that is no longer true. Hindi na yung totoo kasi umangat na ang buhay ng mga Pilipino ngayon, no? So, hindi na nila pwedeng gawing issue yon to exploit para makapag-recruit pa sila. Nag-level up din sila. Pero ang maganda lang naman kasi dito sa atin sa Ilocos Region, not just Ilocos Norte, there are attempts na mag-recruit, but because of our efforts then on awareness doon sa mga supposed to be ay mga gusto nilang ma-recruit na sector, youth and students, indigenous peoples, as well as kahit sa government sector may effort din sila. Ang maganda is wala na ring naniniwala. Wala na rin. Kasi nga yung issue, wala naman nang mahirap ngayon. Yung mga nagsasabi na mahirap pa din sila, but ikumpara mo noong mga unang panahon, hindi na yun yung ganong kahirap. Yung pagiging mahirap ngayon, may level up na rin, di ba? So, they survive, so hindi na siya nakakapang-inganyo ng mga mahirap.